Hello guys! Welcome to my channel. Dito po ako sa garden, baba ng condominium ng bahay ng aking biyanan. Gusto ko lang tingnan muna ang kanyang bahay kasi 1 year nang wala ang biyanan ko. So titingnan ko muna kung ano na bang lagay ng bahay niya kasi baka madumi na. So titingnan ko muna at lilinisin ko saglit lang. Ang ganda ng garden niya sa baba ng condominium niya. Kukunin ko sana ang bahay na ito before, pero hindi na namin nakuha kasi kabili na kami ng medyo malaki-laking bahay. Kasi itong sabihanan ko mga 70 square meter lang. So ang amin kasi di medyo malaki dahil may anak kaming isa tsaka may living room pa. May mahabang hallway. So this one, ang ganda-ganda ng baba ng condominium niya. Kaya kung gusto nyo. Pero wari ko nabili na to. Sabi ng asawa ko nabili na under negotiation na, nakapag-down na siya. So tingnan natin. Guys, ito na ang pasok ng kanyang condominium. Ang ganda niya. Ang ganda ng condominium niya. Ang ganda ng building. Pero first floor siya. First floor yung bahay niya. At dito na ako. So, tingnan ko muna kasi kawawa namang bahay na ito na abandonada na. Eko. This is the house of my mother-in-law. Guys, ito na ang living room. Nabiyanan ko. Itong table na to, pinagbibili kasi ito Sabi ng asawa ko, baka daw may gustong bumili. Maganda ang pagka-table niya kasi ang lenyo niya, ang kahoy niya, yung antique na. Kaya ganda siya, hindi siya binubukbok, walang alay o kung ano man. Bali, 6 chairs to at saka maganda yung table niya. So, dami pang mga picture frame, kung ano-ano pa, pero abandonado na nga to. Tapos sa labas, wala kang makikita na may park pa dun siya, may children's park pa dun. Maganda kasi dito dahil sa harap niya walang building, so maliwalas talaga siya. Kaya maganda dito kaso nga lang, hindi namin pwedeng kunin kasi nakabili na kami ng amin. So this is the hallway. Meron pa siyang gabutsino, yung lagyan ng mga gamit na hindi na ginagamit. So this is the hallway. Pupunta dun sa room ng biyanan ko. And hari naman this is room biyanan ko. Wala na siya kasi 1 year nang patay ang biyanan ko. So lilinisin ko ng konti, saglit to. Tapos ito naman kung sino may gusto nitong cabinet na to, na malaki siya, talagang malaki siya. Ang ganda-ganda pa. Sayang naman kung itatapon lang or pwedeng iririgalo na lang kung gusto nyo. Yung may gusto, para hindi na kami ang mag-alis. Kasi nabili na daw ito nakapag-down na sa asawa ko. Kaya kaya we have to remove all the things inside. And this is the bed of my past mother-in-law. Maganda siya. Kaso nga lang, meron pang tapeto, kaso hindi naman ako mahilig sa tapeto sa amin dahil allergy ako. Yun yung malaking carpet. Kung sino may gusto, or pagbibili ko na lang, sayang din. And this is the banyo. Ayan, ang banyo niya. Ganda pa ng banyo niya talaga. Sayang. Ito yung banyo niya. Okay na okay. Tapos may shower. Ito yung shower room na ito kasi 2 years before ang biyanan ko ay nawala na siya. 2 years pa lang nailagay ito. Sayang naman din yun nagamit. Ang ganda-ganda pa naman ito. May chair pa sa kung saan siya, pag naliligo siya, nakaupo lang siya dyan. Ito naman yung
cabinet na lagyan ng shoes niya. Nakakalungkot na nawala na siya. So, wala naman tayong magagawa. Life is kung ano lang binigay sa atin ng Panginoon. Yun lang ang tatanggapin natin. This is the kitchen. The kitchen, wala na siyang yung kusina niya, inalis na kasi nga. So, itong mga kalat na to kailangan tanggalin namin. Kasi dadating na yung bangko na magtitingin nito. Yan ang kitchen niya. So, yun lang. Ayan. Yung natitira pang mga gamit na to, tatapon na lang namin. Or, ewan ko lang kung anong gagawin ng asawa ko dito. Siyang magde-decide kasi siyang anak, ako naman. Asawa, hindi naman ako parte ng hatian dito. siya lang dito. So, pero sabi niya, meron daw regalo sa akin. Pagka nabayadan na. Let's see what is it. So, bye guys. This is my vlog of my house of mother-in-law. Thank you guys. See you again my next video. Bye.